Kakain kami ni ate. Huwag ka maingay. Hindi. Paabot na ang tawel niya. Ano siya isama? Kain na, Dos. Pinapakain ko rin si ate. Dos. Eat. Kakain na rin ako kasi tanghali na pala. Dos. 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 Ano? Eat. Eat. Wow. Ay, kasik daway pa. Si Dos, makulit. Wow. Do you want water? Love? Wow. Ah, bisa. Water. Water. Okay. You don't want water. Wait, you will. Ayaw ko din. Ah. Ayaw nyo naman. Banana. Hindi yan, ande. Ito. Ito. Ayun na. Banana. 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 Oh, eat. Yummy, right? Nalit na yung tanghalian namin. 12:30 na pala. Kala ko maaga pa. Pa. Lakas mo kumain ng banana, bes. Tapos baka nakain mo na yung balat. Tapos bigla-bigla rin yung kakon natin.
Kain, Dos. Dapat ka nang kumain. Ay, Ay, sabi na kinakain mo. hindi yan nilalagay dyan. Tutulog ka na pagkatapos niyan. Matutulog ka na. Alam mo na sa ate. Bangus. Ulam namin, pinggang na baboy. Kasi parang naghahanap ako ng bangus. Ay, isda. Mama, kailan to? Pinggang. Kailan to? Bago lang. Okay. Iinamin mo to mamaya. Wow! Wow! Ililipat yan sa kabila. Come na. Let's go. Bababa na. Baba na. Come down. Come on. Baba na. Pag-guard tayo. Bibilis na kamay mo. You have dirty hands. Okay, hands mo. Your hands. Let's go. Mamam. Mamam muna. Mamam. Mamam. Come on. Matutulog na. Kaya na dito. Ikaw nga, buti hindi ka papasok eh. May pasok pa kami. Isa ka pa. Ay. Tapon, ang inumin.
Andy, ano yung hawak niya? Tinapon. Kapag sabi na, oh. Ang kulit mo kasi. Yan para sa ano Peter? Das. Das no. Andy, yung flashlight. Kasi kinards ko yan paglalaroan lang. No. No. Ay, init. Andy, paglalaroan niya yan. Kinards ko yan, Andy. Gagamitin ko yan mamaya. Ay. Busin mo tong blender ko. Ay, bawasan pa natin ng konti. Eh, yung pusa, oh, inaano niya yung pusa. Baka mamaya kamutin siya. Oh. Palisin mo yung pusa. Palisin mo. Oh. Huwag mong ganyanin. Huwag mong ganyanin. Ang bugawin mo lang. Nasaan ba? Huwag mo hawakan. Si Andy naman eh. Ay, nako.